ang TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Miss Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Alamin ang mga pangunahin at pinakahuling balita na pangkalakalan at pagnenegosyo. Ihahatid sa inyo ng Department of Trade and Industry linggo-linggo. TNT Explosivo. Ang unang pasabog ng DTI sa taong 2012. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa programang TNT. Ito po ang inyong lingkod, Thelma Dumpit-Murillo muli pong nagbabalik. At syempre, ang aking pong partner, walang iba kung hindi si ako, Tes Ramirez. Wala nang iba kundi ikaw. Ikaw pa rin. Good morning, Director Thelma. Good Kumusta morning, kayo? Partner Tes. Thank God it's Friday na naman. Yes. Pagkat Friday ay TNT Day. Of course. Ayan. At marami tayong good news. From DTI. Oo. As usual, dala ng DTI ang good news. Lumago kasi ang ekonomiya ng ating bansa. 6.4% growth sa first quarter. Pero mo, kasi ang sinabi ni Secretary Domingo noon, ang kanyang forecast, 7% growth for this year. Ngayon higitan. Ano? Hindi ba? 7 ba? 6.4 pa lang tayo. So, konting-konti na lang ang tatrabahuhin natin at mamimit na natin yung goal. Ang tanong dyan, kung masusustain natin. Sana. Oo, kasi yung growth for the first quarter was attributed to government spending at saka exports. Ano ba yung government spending? Yan yung mga nakikita ninyong construction sa kalsada, yung mga pinapagawang kung ano-ano na pinagkakagastusan ng gobyerno. Yan ang tinatawag na government spending. Yung exports naman, ang malaking sektor dyan na nagluwas ay syempre yung pa rin electronic sector, semiconductor. Kasi dyan tayo, yung ating mga parts, di ba? Nagkukumpuni tayo ng mga parts ng computers, yung mga chips, yung mga ganyan. Yan, lumakas tayo. Bumawi ang semiconductor. Kasi last year, naging matamlay yung semiconductor industry last year. Dahil sa crisis, no? Sa US. Affected tayo At saka yung sa Europe. Tsaka syempre yung sa Japan. Diba? Yung hindi pa nakakabawi yung bansang Japan dun sa nangyaring earthquake noon. Yes. So, yan ang dalawang government spending and exports dyan hinugot yung ating growth. Ang kailangan ngayon, ang sinasabi naman sa kabilang dako, kailangan mas paigtingin pa kasi mababa yung ating mga foreign direct investments. So, kailangan mas masigasig ang ating attract ng mga foreign investors sa bansa. Sana nga makabawi tayo ng dire-diretso at unti-unti ho nagbabalik sa normal. Pero kahapon nga pala, Director Thelma, di ba, formally dineclare na ng Pag-asa yung rainy season sa atin. At mahusay tumempo ang bagyong si Ambo. Pagkadeklara, meron na kagad bagyo. Ano siya, no? Alert. On cue. Kumbaga, he's on cue. Ngayon naman, June 1. Nako, ilang araw na lang, pasukan na sa Lunes, hindi ba? Yes, June 4. Ang opening of classes. 2, 3, 4, Monday. Pasukan na ang ating mga bata. Ilan ba ang papasok ngayon? Milyon ang populasyon natin at dumarami pa. Dahil 101 million ang populasyon ng Pilipinas. Ilan doon ang estudyante? Malalaman natin sa ating panauhin. Tanungin natin, ano ba ang mga paghahanda ng Department of Education ngayong pasukan na sa Lunes? Narinig naman natin yung Brigada Eskwela na parang bayanihan yan, di ba? Na lahat ng ay nagtumutulong para linisan ang mga eskwelahan. So, tanungin natin ang ating panauhin. Walang iba kundi si Assistant Secretary
Jesus Mateo. Magandang umaga po, Asek. Ay, magandang umaga sa iyo at saka magandang umaga rin sa mga nakikinig dyan sa stasyon niyo. Opo, live po kayo sa Radyo ng Bayan at sa Business Radio. Ang una pong tanong, ilan po ang ating mag-aaral na inaasahang papasok ngayon? Ang papasok sa atin ngayon sa pampubliko, mga 21 million. Wow! Samantalang sa pribadong eskwelahan, tinatala nating 3 million. Itong mga figures na to, itong datos na to, galing to doon sa early enrollment natin. Kaya importante talaga yung early enrollment ng Enero eh. Okay. So, hindi pa pala kompleto yan. Hindi Kasi pa. early Siyempre, enrollment data yan. Meron tayong in-expect na meron pang magta-transfer, meron pang... Oo. Kasi mga ibang magulang lumipat ng tahanan, ng lugar. At marami rin nanggaling ng private school na nagpunta ng public Oo, school. lalo ngayon may Yes, tuition fee totoo yan. increase. Madaming may ngilan-ngilan na sumangguni sa amin tungkol nga doon sa problema nila na pag-transfer from private to public. Opo. Kaya po gusto ko na rin i-announce, yung mga magulang na gustong i-enroll yung kanilang mga anak sa pribadong eskwelahan, dapat tignan muna nila yung permit to operate. Aha. Kasi meron din yung mga eskwelahan na hindi pa accredited. So, kailangan tignan muna nila yung permit to operate tapos i-validate nila doon sa mga opisina ng DepEd. Doon sa mga syudad, probinsya, at saka sa division natin. Paano po kung halimbawa na-i-enroll nila doon sa private school na hindi pala accredited? Asek. Kailangan po, dapat nga. Magkakaroon ng problema pag gano'n, Yung records ng bata, Oo. hindi makakredit. Ganito nga ang ginagawa natin. Kung halimbawa, yung isang bata nag-aaral sa isang hindi accredited na eskwelahan at nag-transfer sa public school, bibigyan po natin ng assessment para naman malaman natin kung anong baitang siya talaga nakatapos. Tapos ipapasok pa rin natin. Kaya nga ngayon pa lang, pinapaalala natin sa mga magulang, bago po nila i-enroll yung kanilang mga anak, tignan muna nila yung mga records. Okay. Ito pong ating perennial problem, nakakulangan po ng classroom. Ilan na po ba ang ating classroom at paano matutugunan yung pangangailangan ng 21 million na estudyante sa public school? Alam niyo po, nung nagsimula itong administrasyon na to, ang kakulangan natin ay tumatala sa 66,800. Close to 56. Aha. Okay. 66. Dahil nga doon sa pagtaas ng budget natin, dahil sa kampanya ng ating pamahalaan at saka sa tulong na rin ng lokal na pamahalaan at pribadong sektor, bumaba po ito ngayon kasama yung budget natin for 2012 na mga 26 na lang. Tapos patuloy pa rin natin na ginagawa ng paraan yung pag-address ng mga kakulangan natin. Dito nga po, gusto ko sanang i-advertise rin yung ating kampanya na tinatawag na 10 Moves. Ano po yun? 10 Moves. 10 moves. Moves. 10. Okay. 10 moves. Ibig sabihin po ng 10 moves, the entire nation moves. Ito po sa tulong na rin ng pribadong sektor, Ang proseso nito, kapag let's say mga 2 million na kumbinsi natin yung individual na mag-save ng 10 pesos per day for the next 10 months, makakapag-generate tayo ng 6 billion. At yung 6 billion yon makakapagtayo ng mga 1,000 silid-aralan. Teka, save 10 pesos a day. So, in 1 year... In 10 months, Ay, that's 10 months. 3,000. Okay. Sa isang individual lang yon. Kung 2 million ang na kumbinsi natin, di malaki-laki rin po yon. Okay, Sinong nakaisip na genius na yan? Ang ibig sabihin lang po nito, bumabalik lang tayo sa dati nating value, Filipino value, na bayanihan spirit. Yes, oo. Ganun din po ang spirito ng Brigada Eskwela. Yes, speaking of bayanihan. Kumusta po yung nag-resulta, Asek, ng Brigada Eskwela? Doon sa Brigada Eskwela, napakaganda kasi, di ba, annually ginagawa natin yan. Ngayon po, ang dami ng mga pribadong sektor, meron pang international agencies na tumulong sa atin, na kilahok
doon sa ating brigada eskwela. Last Marami year mo po, bang nakapag-generate tayo ng about 2 million of time and donation. ano po mga klaseng donasyon ang binigay po sa DepEd ASEC? Yung iba, nag-donate ng mga walis, pintura, pako. Yung iba naman, tumulong naman sa pagkukumpuni ng ating mga sirang furniture, nagpintura, naglinis ng mga kanal, inayos yung mga toilet natin. Mas marami po bang mababait sa Ay. taong ito kumpara last year? Marami mo rin nag-donate. Dumadami ang mababait. Ayun, hindi naman. Okay. So, Mabalik lang po tayo doon sa 10 moves. Ngayon, kung interesado sila, mag-log on lang sila doon sa info@10moves.org. info@10moves.org. Opo. O kaya, tumawag sila sa 752-1061. 1061. Yeah. So, info@10moves with S po yun. 10 moves. .org. Org. Ayan. Or call telephone number 752-1061. That's correct. Okay. Yeah. So, ASEC, good luck po sa inyo sa pagbubukas ng klase sa Lunes. Salamat po. Sana naman ay walang masyadong problema. Opo naman. Wala lang, panawagan ko bago mag-end tayo, no? Opo. Doon sa mga magulang at bata, ay ngumiti po sila sa pagpasok ng eskwelahan. Importante yan. Yung ngiti sa kanilang mga labi, huwag mawawala. At ASEC, yung pong number to call para doon sa kanilang mga complaints, kaugnay po ng binuksang DepEd Command Center. Ano nga po yung tatawagan nila? Meron tayong DTEX Action Center. Oho. I-text lang nila sa 0919-456-0027. Ulitin ko lang po, 0919-456-0027. Pwede rin po silang tumawag sa 636-1663. Ulitin ko lang, 636-1663. At saka po, kung meron kayong internet, pumasok lang po doon sa action@deped.gov.ph. Okay, very well. Maraming salamat po, ASEC Jess Bateo. Good morning. Good morning po. Maraming salamat po. TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Ms. Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Hi! Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Abigail Lim. Ako naman po si Kaini Castro. Kami ang mga estudyante ng New Era University. Nag-aanyaya sa inyong makinig sa Radyo ng Bayan ng Philippine Broadcasting Service. Madami po kami natutunan dito sa Radyo ng Bayan. Madami din po kaming nalaman ng magagandang hakbangin ng gobyerno tungo sa daang matuwid. Kaya't hinihikayat po namin kayong sumubaybay sa programa ng Radyo ng Bayan. Dahil dito, siguradong konektado ka. Ngayon, mapapakinggan na ang PBS Radyo ng Bayan saan mang panig ng daigdig. Sa pamamagitan ng internet, mag-log on lamang sa www.pbs.gov.ph. I-click ang Radyo ng Bayan Live o kaya sa www.pinoywebcaster.com. I-click lamang ang Listen. Worldwide na ang PBS Radyo ng Bayan, ang Radyo ng Bayan. TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Ms. Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Nagbabalik po ang TNT. Meron na tayong 23 minutes. Makalipas ang 8 o'clock. Okay. At syempre, sa ating programa, hindi mawawala yung ating tanong ng tao of the day. At ang ating tanong, kailan magsisimula ang pasukan? Ang dali Yan. naman. Napakadaling Pwede ba ako katanungan. sumali, Ma'am Thelma? Hindi ka pwede. Pwede. Disqualified ka na agad. Okay, tumawag na po mag-text sa 0917-422-6342. 0917-422-6342 at ibigay ang inyong pangalan, address, at syempre yung inyong sagot. Diba? Para Dapat malaman correct answer para kayo ay manalo ng
mahalagang premyo. Hindi naman po house and lot yung aming ipinamimigay dito. Yes, that's right. So please, mag-text na po kayo. Yan po. Anyway, kanina sa umpisa ng ating programa, pinag-usapan natin paglago ng ekonomiya. Kailangan natin mas marami pang foreign direct investments para ma-attain natin yung ating target for the year. So, ang nakikita natin dyan, tourism. Malaking maiaambag dyan. Oo. Marami tayong maa-attract ng mga investors pagdating sa tourism. Pero meron pang isa. Ang ating bansa ay itinutulak natin na maging retirement destination. Wow, marating kaya ng Pilipinas yan? Kasi ang naobserbahan ko, Ma'am Thelma, yung mga malapit na mag-retire dito sa Pilipinas, sa isip nila mag-abroad kung anong bansa sila pupunta. I-attract o kaya natin sa mga probinsya. Oo, yung mga aging population ng ibang bansa, di ba? Kasi minsan yung mga nandun, masyadong harsh ang weather para sa mga matatanda. Gusto nila yung tropical weather, laging mainit. So, magugustuhan nila dito sa Pilipinas. Tapos, ang iba naman, yung kanilang nakukuhang pensyon. Pagdating dito sa Pilipinas, mas marami ang nabibili kesa kung nandun sila manatili sa kanilang bansa. Sana nga, mas gustuhin nilang magretiro dito. Oo. So, tanungin natin, ano na ba at nasaan na? Kamusta ang ating kampanya para maka-attract ng mga retirees dito sa Pilipinas? Nasa linya ng ating komunikasyon ang General Manager ng Philippine Retirement Authority. Walang iba kundi si GM Veredigno Atienza. Veredigno. Saan kaya nanggaling yung kanyang pangalan? Very unique. Very unique. Good morning, GM. GM, good morning. Hello? Yes, good morning, GM Atienza. Good morning. Opo, live po kayo sa Radyo ng Bayan and Business Radio. Kamusta po kayo? Mabuti naman po. Opo. Kamusta po ang ating kampanya para po maka-attract ng retirees dito po sa Pilipinas? Well, as of the first quarter, on year-on-year basis, yung 2012 versus 2011, ang enrollment po natin is 57% higher than 2011. Wow, Okay. talaga po, 51% higher. 57, di ba? Opo. 57% higher 57. than last year. Okay. Yung pong profile ng ating retirees, mas marami po sa ang bansa? Ang karamihan po sa China. China? Talaga? Sila ang majority. Oo. Bakit kaya doon? Siguro dahil kapitbahay po Mas malapit. Okay, ano po ngayon ang promotional efforts na inyo pong ina-undertake para po maka-attract pa ng mas marami? Well, yung siyempre sumasakay po tayo sa It's More Fun in the Philippines, Saka mas mahalo ngayon ang spending natin sa advertising and promotion. And then we're looking at new media. And meron pong bagong programa na inialok sa atin, which will give us an international vehicle. At the same time, it complement our print media. Kasi wala ko kaming radio, wala kaming TV Wala kaming international. Okay. Ito yung Voices Over the Philippines ng voicesthatmatter.com. So, mura lang po yan, 250,000 a year. Pero it gives us international exposure. It will complement our website, which we're also improving. And then, this year po, we will participate in more focused road shows, particularly sa mga 50 plus. Kasi yun po talaga ang market ng retirement, yung mga may edad na. So, dapat lang po kami mag-concentrate. But if you're using new media po, GM, marami rin po ba yung target market ninyo na nandoon sa new media? Kasi we're balancing cost and reach and frequency. Yung pinaka cost effective na malawak naman ang maabot itong Voices That Matter.
Yes. Yung mga effort po namin lumabas sa The Economist, kung saan. Last year, nung 2010 po, nung bago akong pasok dyan, Aha. madami pong nag-i-interview sa akin, no? The Economist, The Figaro, USA Today, CNBC, no? Kung ano-ano. Pero may kalakip na na invitation to advertise. Aha. May problema po pag gano'n dahil yung una-una ang kailangan po magbayad ng advance. Ang BBM and the COA policies natin, bawal po yun eh. Oo. Bawal po mag-advance. Bawal po mag-advance. So Opo. medyo, at saka hindi naman parang at the time yung board namin, inclined talaga to Oo. Matanong ko lang, GM, ano po? Paano ba natin nahihikayat? Hello? Opo. Paano ba natin hinihikayat po yung mga retirees na pumunta sa ating bansa? Ano po yung mga value added natin compared to the other countries? Basically po, meron tayong instrument dyan, no? We're one of the few countries na merong retirement visa, no? Yung SRRB, Special Resident Retirees Visa. At we're one of the few countries in the world na merong agency dedicated to promoting retirement migration, yung Philippine Retirement Authority. Kaya yung, aside from the visa product or visa options, no? May makalaki pong mga servisyo yan. And then on top of that, siyempre yung bayan po natin ang pinaka-major reason. Yung cost of living po natin mas mura. Kahit sa mga Asian countries, relatively cheaper. At saka wala tayong winter. Maganda yung, madami yung magagawa sa atin. Talagang more fun. No? Yung shopping, yung entertainment, yung cultural variety, saka yung beaches, no? Natural attractions pa natin, yung mga bundok, yung mga ano tayo, ilog, yung hinahanap po nila, mga greenery, ganyan, no? And then, nature. Yung mga tao po. Oo. So, gusto nila madaming kausap. Ang Pinoy kasi, they like to engage people, eh. That's right. Sa mga investors talagang, Thelma, no? Maraming mga business opportunities yung in-offer ng PRA. Pero partner, ang naging reklamo noon, if I remember right, and I don't know if you're aware of this, GM, masyado daw pong mahalin yung inyong requirement, yung monetary or financial requirement? Hindi po. Alam nyo, dito sa business of retirement migration or immigration in general, dapat medyo konti rin naman conservatism. Hindi naman pwedeng walang counting monetary requirement kasi kung mapariwara po sila dito, hindi naman po sila sasagutin kahit na mga embassy nila eh. So, at the same time, wala naman kaming budget to take care of everybody. So, madaling sabi ko, it is well understood in immigration matters. So, dapat sususahan ng migrant will not be award of the state. Hindi po maging charge of the state. Kaya kailangan. Ito lang po. Sasabihin ko na sa inyo yung iba po naming nakalap ng mga negative feedback. PRA, I do not see PRA as an efficient, customer-focused, competent organization. Isa po yan. Yung EO 1037, ano po ba yon? Tapos, poor communication daw po. Walang sumasagot sa inyong mga emails. And then, medyo kailangan po sa inyo kasi talagang nagkaroon kami ng mga cabling problems, internet problems. Ako nga, trap ayos ko yung wifi ko. Wala akong wifi sa opisina. Opo. So, medyo may konti yung problema talaga dyan dahil naglipat pa kami from palipat-lipat ng opisina. Dati sa 4th floor ng City Bank. Ngayon, lumipat ng 15th floor. Ngayon, nasa 29th floor. Ay, okay. Yun po, may mga cabling implications yung gano'n. Kaya pasensya na po doon sa bagay na yun. Yung pong ano. Yung details, medyo unfair na statement naman yan. Siguro i-address nila yung issue. Ano bang issue? If we're going to be charged with anything, banggitin nila and I will engage them one by one. Anong issue? Sabihin nila sa akin at pag-uusapan namin. Opo. Ano po ba yung EO 1037? Yung EO 1037, yun po ang legal basis ng Philippine Retirement Authority. Yun po ay ginawa nung panahon ni President Marcos. The idea is really to promote migration to the Philippines by retirees to generate foreign exchange. Kasi ito po yung
panahon na ipit na ipit ang Pilipinas for foreign exchange dahil sa debt moratorium arising from the assassination of the late Senator Aquino. So, ang reklamo po doon, non-compliance daw po with the promised tax-free importation of vehicle and guaranteed repatriation of mandatory investment funds. Dalawang issue yan. Yung with regard na sa importation of vehicles, matagal na po suspended ang Department of Finance and yun nga po, yung mga all these incentives under 1037, 1985 pa po yan. So suspended na po ito? Yung sa kotse ho. Opo. Wala po sa incentives na yan. Pinapa-update yung nga sa circa 2012 dahil 1985 pa nga ho yan. Opo. Regarding yung repatriation ng mga pera nila, ang malaki po doon is pag namatay po sila, if they die in the program, may estate taxes yung nag-a-apply. DWBR po ang dyan, ang may kinalaman dyan sa bagay na yan. Okay. So, hindi na po PRA, sakop ng PRA pala yun. Dahil estate taxes po yan eh. Opo. Ito naman po, yung lack of transparency and excessive fees. Retirees are required to put up $10,000 to $20,000 in a PRA bank account. Ano po yan? Yan po yung visa deposit, which is yun nga po yung... yung visa deposit, okay. Yan po yung visa deposit. Binaba ko na nga ho yan eh. Kasi, pero hindi ko na talaga tayong ibaba further. Kasi, ang purpose po niyan is for yung mga end-of-term obligations, basically. Kumbaga ho, parang security deposit, ganon. Kung kayo'y nagre-renta sa bahay. Hindi ho, kasi ang security deposit ho, pag may nangyari doon sa bahay. Kasi po, pag may nangyari sa kanila. So that's a big conception difference. I see. Sa kanila yan, hindi para sa PRA yan. Okay. Okay, so anyway, binanggit ko lang ho para aware kayo yung mga feedback ko na nakukuha namin, GM. Opo. Ang kasi talagang yan sa deposit, para ho sa specific uses ho yan ng tao. Pag namatay sila, death, yung repatriation ng katawan, burial, cremation, memorial service, at saka extreme medical emergency. Pag wala ko silang ganyan, at may nangyari sa kanila, kawawa naman ang Filipino taxpayer kung silang sasagot. Ganun kasimple po ang issue dyan. Opo. Sagot kung may nangyari sa kanila. Okay. Opo. So GM, yung message nyo na lang po, final words para dun sa mga retirado na nakikinig po sa atin sa mga pagkakataong ito, GM. Yung yung sa mga kababayan natin, kung may mga pagkakataon po kayo na makapag-recruit ng foreign retiree to the Philippines, sana po maging marketer namin kayo para lumawak po itong programa natin. Opo. Yung foreign retiree naman, kung naintindihan nila ako, yung deposito medyo sagad na po yun. Para rin naman po yun, kaya non-issue po yun. Ngayon, yung mga hindi po talaga makaka-afford ng deposit na yan, potential na po dahil wala ko tayong tatakbuhan pag may nangyari sa inyo. Doon balikan ko lang yung marketer. Paano po ang mekanismo nun kung ikaw ay interesadong maging marketer? Tinawag lang po sa opisina namin. Ang maganda kung maging marketer sila dahil ang commission niya per enrollee $500, no? Wow! We have the most persistency bonus in the world. $100 per year. Naku, mag-apply na tayo. Partner Tes. Ako pwede ako maging marketer, sir? Pwede ho. Dahil marami naman kayong connect talaga eh. Nag-volunteer na kami. Sige po. Well, thank you very much, GM Atienza, and we wish you well dyan po sa PRA. Okay, maraming salamat po. Have a good morning. TNT. Explosivo. Tangkilikin natin ang radyo ng Pilipino, ang tinig ng mamamayan. Ito po ang inyong lingkod, Secretary Sani Coloma, dito sa DZRB, Radyo ng Bayan, 738 kHz. Konektado ka.
Ang sabi nila, anumang mali na ginagawa ng mga matatanda sa pananaw ng mga bata, ito ay tama. Kaya marahil nang mangusap at nagpasya ang taong bayan, ay nangusap at itinakda ang naging dikta ng panahon na dapat tularan at pamarisan. Ang unang hakbang ay ang pagkakaroon ng tuwid at tapat na hanay ng mga pinuno. Magsisimula ito sa akin. Sisikapin kong maging isang mabuting ehemplo. Hinding-hindi ko sasayangin ang tiwalang ipinagkaloob ninyo sa akin. Sisiguraduhin ko na ganito rin ang adhikain ng aking kabinete at ng mga magiging kasama sa ating pamahalaan. Si Pangulong Benigno Simeon Aquino III. Anong kailangan kong gawin para mapalago ang aking business? Kailan ang susunod na trade fair sa aming probinsya? Saan kaya pwede magtanong tungkol sa mga polisiya ng pakikipagpalitan? Teka, tungkol ba yan sa kalakalan at industriya? Ito ang pinakabagong programa na sasagot sa inyong mga problema, magpapasabog ng balita at impormasyong may kaugnayan sa pagninegosyo at kalakalan sa produkto at pamilihan. Narito na ang TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Miss Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Alamin ang mga pangunahin at pinakahuling balita na pangkalakalan at pagninegosyo. Ihahatid sa inyo ng Department of Trade and Industry linggo-linggo. TNT Explosivo. Ang unang pasabog ng DTI sa taong 2012. TNT Explosivo. Okay, tuloy-tuloy na po tayo sa ating programang TNT. Kasama pa rin ninyo ang inyong lingkod, Thelma Dumpit-Murillo at ang aking partner, Tes Ramirez. Yes, Welcome partner. O, paalala lang natin ha, yung Diskwento Caravan, doon po sa mga nag-aabang, itong buwan ng Hunyo, Taguig City, June 1 sila, and Taguig City and Zamboanga del Norte for June 1. Tapos, Region 6 naman, 6 days yan. June 5, 6, 8, 15, and 18 sa Guimaras. At June 14 to 16 sa Barangay Villamonte, Taculing, Bacolod City. Ibig sabihin, Director Thelma, kahit nag-start na yung klase, ay makakabili pa sila ng murang Pwede halaga pa ng rin, school oo. supplies. Kasi yung iba naman, baka nangutang pa or nag-aantay ng sweldo bago sila makabili ng gamit, di ba? Or siguro may mga additional na gamit na kailangan. So yan, pwede pa silang humabol. Tapos June 15 naman, Cagayan de Oro City and Davao Oriental. Zamboanga is on June 22 and June 26 to June 28 dyan po sila sa Pulangi, Albay. Alright. So, yan po ang Diskwento Caravan ng DTI. Meron na tayong 44 minutes makalipas ang 8 o'clock. Itong programang TNT, mga kaibigan, ay inyong napapakinggan sa himpilang DZRB, Radyo ng Bayan 738 kHz at sa aming kapatid na himpilan ang DWBR FM 104.3 MHz. Oo. At may bisita tayo. Yes! What a pleasant surprise! Yung aking long time hindi. Ako sira kayo Co-anchor dati sa balita. Nung nagbabalita pa ako. Si Attorney Mac, ang walang kupas-kupas at walang katulad. Walang kupas talaga. Na Attorney Makalintal. Attorney Makalintal, good May programa morning din po kayo dito. Ano po? Ayan, DWBR. So, nandito siya.
Salamat po sa pagbisita. Okay, so si Attorney Mac, magte-tape siya. Alright. Tuloy-tuloy tayo sa ating programa. Nandiyan na ba yung ating guest? Okay. So, kanina, Tes, yung kausap natin, si GM Atienza, di ba? Yes. Mula sa, narinig natin yung ng gobyerno. Ngayon naman, kakausapin natin yung retiree na talaga dito. Tanungin natin kung ano ba yung mga positive at saka negative na feedback o comments. Diba? Base sa kanyang experience mismo, mahalaga yan eh, di ba? Yung Oo. meron nagsasalita talaga base dun sa kanilang karanasan, hindi yung sabi-sabi lang. Oo. Talagang user-generated content. Correct. So, yun. Anyway, i-welcome na po natin sa programa si Mr. Ailey van Ingen. He is a Dutch retiree from the European Association. Good morning, Mr. Ingen. Hello? Hello, good morning. Yes. How are you today, sir? I'm very good. So early for me as a pensionado, but I'm okay, thank you. All right. Okay. And how long have you been living in the Philippines, if I may ask? I have been here almost 6.5 years. 6.5 years. All right. And what made you decide to move to the Philippines? It is a little bit of a mixed bag of reasons. And an important one is that my wife is Filipina. Mm-hmm. So that put the Philippines on the list of a possible country to live after I would have stopped working. Mm-hmm. But in my working days, I was responsible for Asia Pacific and Middle East for a while, and I really started to like the region and the Philippines in particular. So we also did a lot of scuba diving. So 2-3 times per year, we traveled to the Philippines for diving. Uh-huh. Yes. For now, home is the Philippines for you. Yeah. Philippines is home. If I say I go home, that means Philippines. That's right. And aside from being married to a Filipina, what else lured you to retire in the Philippines? Well, first of all, again, in my working days, I had extremely friendly, pleasant experiences in the Philippines, and also, of course, with my colleagues. What I like is a relatively high service level. You find it all over Asia, but in the Philippines, you meet it almost at the airport. People are friendly, and especially if you go out of Manila, so go to the province, you find a relatively laid-back life with honest, friendly people. It's really great. Another reason may be that, even though that was not the prime reason, Manila is a very good place as a hub for travel in the region. So having family here, being able to do a good scuba diving and still being able to travel around are important factors. All right. Mr. Van Ingen, in your 6-year stay here in our country, what can you say about the Filipino food, sir? About Filipino food? Yes. Oh, this is a question of conscience. I do not eat a lot of Filipino food. My wife used to own a restaurant. She's an expert in cooking Thai food. So that is what I get most of the time on the table. Mm-hmm. So I am really not an aficionado of adobo, but once in a while, especially when it is offered, of course I eat it, but it is not a type of cuisine that is on top of my list. I'm very sorry to say that, but you asked the question and I'm a European, so you get an honest answer. I thought you like adobo. Sometimes. Yeah, but it is very salty, and if you get older, you have to be very careful with your salt. Yes, intake. that's right. Where are you staying? Are you in a retirement village or a private home? I'm not that old. I'm only 62. We said. We live in a condominium in Salcedo village. I see. Okay.
So you're not that type of who needs assistance because you're ambulatory. Absolutely. I am very healthy still. Yes. And in addition to Makati, we have a small house in a province in okay. Bacolod City. Yes. May I ask, what are you happy with the government assistance that you are receiving, especially from the PRA? Well, the quick answer is yes, because there are, of course, 2 or 3 sides to PRA. One is the application process, where you apply for the visa and where it is processed. That runs very, very well. Of course, I know that sometimes people have problems. In my case, and in the cases of all the friends, we assisted in becoming a member as well. There has been not a single problem. Good, efficient. You can argue about the cost to what PRA charged to do it, but that is also water under the bridge. Now, application for the visa and the facilities of the visa itself, I'm very positive about. If you say services provided by the government via the PRA, to be honest, PRA helps or has a number of things where they help. For example, if you need a driving license, they are helpful. And another limited number of things they help you with. And again, that goes perfectly well. The last thing, and that is an area where I think PRA should really start doing some work, and they haven't. This is a program that dates, I think, from 1985, when the executive order was signed. You're talking about the EO 1037 on the tax-free importation? Yeah, that is the time that the program exists. So the early retirees that came to the Philippines now start to die. That they will, they're old people, and now we get in a sort of last phase of the retirement cycle. That people die. That the longest living spouses have to cope with a lot of grief, and of course all the administrative things. And that is where PRA could help a lot more, because if a retiree dies, the family is met with a wall of bureaucracy and paperwork, and I think PRA could excel there in helping people to get everything done. Yeah. All right. In this briefer that was given to us, it says here that at one point you were interested in doing a special on the Philippines as a retirement haven for a European network. Did that ever push through? No. Ever since I talked to Mr. Atienza, and I found out that he was informed at the end. I was indeed approached by a major European network, and I assisted them with data on basically retirement in the Philippines and doing a television program about it. What the people I talked to, I can be open, it's in London, is that they sent several emails out that they tried to contact a number of people in the Philippines, and that they got either no answer at all or very late answers. So basically, I became the... Yeah, are they still interested in pursuing that to this day? The latest contact I had is that they were looking at if to do the implementation phase. So I took that positively. They said that they would contact me. But I'm not going to change them. It's their decision, it's their program. I see. But it would be great. It would be absolutely great if they do it, because it will sort of put the Philippines back as a retirement option for Western people. Because I couldn't follow the interview with Atienza word for word, because I don't understand enough Tagalog. But the majority of
the retirees in the Philippines are people from neighboring countries, Koreans, Japanese, Chinese, from China mainland, from Taiwan, and from Hong Kong. And I think that together is 75%. So the number of Western retirees is relatively low. Okay, Mr. Ingen, can you speak or understand Filipino? Very little. So the honest answer is no. Oh, you should know it by now. No, there's a challenge for me is that the family speaks Ilonggo. Ilonggo? Your wife is Ilongga? Oo, Ilongga siya. Oo, Ilongga siya. Okay. Well, have a good day now. Thank you for finding time to speak with us. It was a pleasure. Okay, thank you, sir. Good morning. Okay, have a nice bye-bye. day. Alright, siya po mga kaibigan si Mr. Van Ingen, Director Lee Van Ingen, he's Dutch, married to an Ilongga. Oo. Subok na ang kanyang paninirahan dito sa Pilipinas sapagkat naka-6 na taon na siya. At nagustuhan din niya man so far, yung kanyang pananatili dito sa atin. Generally naman, gusto niya daw ang dito, pagtira. Diba? Kasi yung Pilipinas, sentro sa ASEAN region, so nakakapunta siya kahit saan. Diba? Tapos, ano pa may sinabi niya? Marami eh. Kung inyong naintindihan, mga kaibigan, na kanyang mga kwento kaninang mahaba, ay yun na yun. TNT Explosivo. Pinangungunahan ng DTI Director for Public Relations Office at isa ring dating tagapamahayag na si Miss Thelma Dumpit-Murillo at Radyo ng Bayan Anchor na si Tes Ramirez. Hala, tama kayang singi sa akin ng tindero? Gusto ko magtayo ng negosyo. Pero, ano pang magandang negosyo ngayon? Nako, depektibo tong nabili ko. May magagawa pa ba ako? May paraan ba para malaman ang kalidad ng produktong binibili ko? Teka. TNT Explosivo. Okay, tuloy-tuloy po tayo sa huling bahagi ng ating programang TNT. Kasama na po natin sa ating linya ang CEO ng, ano ba pronunciation nito? Sauhana Premier Retirement Village and Medispa, si Mr. Danny Venida. Kamustahin natin? Kamusta ba ang negosyo? Yan. So, good morning, Mr. Venida. Yeah, magandang umaga, Director Thelma. Yes, sir. Thank you for finding time to join us this morning. Live po kayo sa Radyo ng Bayan and Business Radio. Yeah, Opo. Sure, yeah. Unang-una po, kamusta na itong, ano po ba itong Sauhana Premier Retirement Village? It's pronounced Sojana. Saujana. Sojana, yes. Sojana. What word is, language is that? Malay word meaning a beautiful place. Sorry? It's a Malay. Malay. Yeah, Malaysian? Malay word meaning a beautiful place. Okay. Why did you choose that name? Hello? Yes, why did you choose that name po? Well, the place is, beautiful. It's located in Silang, Cavite. Opo. Overlooking Laguna de Ba. We have a panoramic view of Mount Makiling and the regions of Tagaytay. You have a generally cool climate. It's like the Tagaytay climate. So it's really the word describes the place. Where exactly is this po in Silang, Mr. Benita? It's in Barangay Puting Kahoy, in front of the Adventist University of the Philippines campus. Along the Santa Rosa Tagaytay Road. So I see. It's from South Luzon Expressway. I see. You go towards Tagaytay. Right now, ilan po ang inyong retirees na nandyan? Meron na po bang, nag-start na po ba ng operation yung inyong... Hindi pa nag-start, although the horizontal development ay tapos na. Opo. It's a 16-hectare development. May 7 hectares para sa open housing, house and lot subdivision. And then, ang centerpiece nun is a 1-hectare Medispa Hotel, no? Merong 12 doctors' clinics for general practice, but traditional medicine and alternative medicine,
rehabilitation therapy. The doctors will be practicing there para sa mga residents and retirees. And then we're developing about 2 hectares para sa cluster housing ng retirees. No? I see. So they will just rent long term, and they will be provided services that they need. No? Parang hotel, and yet they have the privacy of their 70 to 80 square meter units. Pag natapos na po ito, ilan po ang kaya ninyong i-accommodate? Oh, about maybe 450 to 500. 450 to 500 retirees. I see. Ang dami niyan, ano. Mr. Benida, marami pa sana kaming gustong itanong sa inyo, pero we are running out of time na po, sir. Siguro sa mga gustong pumasyal sa inyong lugar, ano po yung inyong contact number po? Yeah, I gave it to Marjorie. It's I don't have the direct line. It's my cell phone number is what I have. Okay. Sige po. So we will just announce, I think 310-5599, is that correct? Oh, yes. All right, and 310-5602. So, kailan po matatapos itong inyong project? Yung Medispa Hotel should be operational by the last quarter of this year. No? Yung mga housing, siguro in the next 12 to 18 months. Okay. So, thank you and good luck po, Mr. Benida. You're welcome to the place. Yes, we will go and visit po. Thanks. Okay, thank you. Si Mr. Danny Venida, CEO ng Saujana Premier Retirement Village. TNT. Explosivo. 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 At yan po nagwawakas sa programang TNT ngayong Friday, June 1, 2012. Maraming salamat po sa inyong ginawang pagsubaybay. Thank you sa ating producer, si Miss Marella Jem Castro. Sa technical side, thank you kay Engineer Lita de los Santos. At kami po ang inyong mga nakasama. Ako si Tes Ramirez. Ako po si Thelma.